Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach sa atin, online muna tayo. And if you want to start, advertise, or improve your business, message nga lang 0939-525-4311 or sa aking personal FB, Dr. Gigi, ayan, Gigi Sunga, nandyan po siya. And if you want to join the lineup of investors ni Dr. Gigi for Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, and if you want to become one of the first 10 na hinahanap namin, maging partner namin sa magkaroon ng Rockstar Beauty Business Center, just PM me sa aking personal Facebook. Alright? And eto, sabi ng assistant ko, huwag ko daw kalimutan. So, finally, nahawakan na natin physically. Yan, ang ating book, Amazon's bestseller. Yan, yay, palakpak, yay. Yan, Amazon best-selling author. Yan. So, are you ready? Of course, with my co-author, Ma'am Ayo Gutierrez. Ito si Ma'am Ayo, matagal na itong Amazon best-selling author. Yan. Congrats sa atin, Ma'am Ayo. If you want to have a copy of this, e-book muna tayo, Ma'am. Wala pa yung hard copy. So, PM mo lang ako. I'll be sending you the link. Alright? Yung link nasa pamamahala ng aking team. Alright? Okay. So, this 2021, okay. Alam nyo, kaya ako masaya, natatawa kasi everyday pag nagbablog kami, ang daming ang daming happy moments sa paligid natin. Just be happy. Sabi ko nga, ilalabas namin ang poster namin, change your happiness. Yan, change your happiness. Di ba marami sa atin, hindi masaya kasi wala pa yung ganito, hindi pa sila sinasagot ng jowa nila, o hindi pa nagtatagumpay yung ganito. Yung requirement natin ng happiness natin, hindi siya nangyayari. So, hindi ka nagiging masaya. What if you just change your happiness? Mula sa cheeseburger, maging masaya ka sa spaghetti. Parang ganon lang siya, okay? So, ako na ipapaliwanag yan. Itong topic natin. Pero ilalabas natin ang poster natin. Itong December yan siguro yung paborito ko, change your happiness. Kasi nag-change na ako ng happiness from point A to point B. Alright, okay. So, eto na pag ngayon. The 4 Gs of 4 Gs na dapat meron ka ngayon 2021. Okay? Let's go? Let's go. Okay, so, ilang araw na lang 16, 15 days left bago tayo mag-end. 21 days bago natin tapusin ang 2020. Right? So, tatawid na tayo ng taon. Lilipat na tayo sa 2021. Okay? So, ano ba meron sa 2021? Ano ba yung mga dapat nating hawak para sa 2021? Okay? Para sa akin, meron kayong dapat na hawak, pinanghawakan, pinaniniwalaan, guide this 2021. 4 Gs. Tawagin natin silang 4 Gs. Unang G, first G is of course our God. Diba? Siya yung source ng lahat Siya yung pinanggalingan ng lahat. Ba't tayo nandito? Dahil kay Lord, diba? Babalik nga tayo sa Kanya, diba? The reason of our existence is God. Right? So, wag natin kalimutan. Kaya kumbaga siya yung source pagka kinulang ka ng happiness, sabi mo kay Lord, gawin mo nga akong masaya. Alam niyo, that's one of the secrets of the rockstar. Pagka nalulungkot na tayo, mag-pray lang ako. Sabi ko, Lord, pasayin mo nga ako. Di ba? Pag meron ka hiningi, si Lord na nagbibigay, si source ng lahat. Nalilimutan kasi natin na meron tayong Diyos. At pag doon na tayo sa edge, lagi lang natin iisipin that God is in control. Nung high school pa ako, alam nyo yung praise na yan, o yung sentence na yan, God is still in control. Nasa likod po ng Bible ko yan. High school, college, hanggang sa mag-travel ako kung saan-saan. Kaya pagka nasa dulo na ako ng buhay, nasa edge na ako, like lang iniisip, Lord, ikaw yung may control nito. Okay? So, have God in your life. That's the first G. Second G na dapat meron tayo is of course, your goal. Kanina pinahanap ko kay Kier ang meaning ng goal is, it is your desired result of your life. Alam niyo tama yung question na lagi natin naririnig. Ano bang gusto mong maging resulta ng buhay mo? At the end of the year, at the end of 2021, anong gusto mong buhay meron ka? Ano yung target mo sa career mo, sa finances mo, sa relationship mo, sa family mo? Ano yung dulo niyan? Dapat yun ang meron ka noon, meron kang pangarap sa dulo. Para siyang nagising tayo ngayon, itong umaga na to, hindi mo patatapusin ang araw na to na ganun lang. Yung matatapos yung 24 hours mo na walang nangyari. Dapat meron kang goal sa 24 hours na yon. Kasi pag wala kang goal sa 24 hours na yon, bali wala lang sa yung oras. Kaya nga,
napakalaga na meron kang goal kasi ganito po yan. So, lagi mong tatanungin ang sarili mo ngayon. Dahil may goal ka, tatanungin mo yung sarili mo, ito bang ginagawa ko na to na pinagpupuyatan ko ng 3 hours, nanonood ako hanggang alauna, or I'm spending hanggang madaling araw sa bagay na to. Ito ba magko-contribute sa desired goal ko of the day? Ito bang tao na to na tinetext ko everyday, nagko-contribute ba siya sa goal ko? Ito bang pinagtutuunan ko ng effort na to, magko-contribute ba siya dun sa aking goal? Alam mo, pag may goal ka, nalilinis ang buhay mo. Nalilinis yung araw mo. Ini-eliminate mo yung mga bagay na hindi magko-contribute towards your goal. That's the importance. Kaya nga, di ba, minsan nakita tayo, parang sabihin mo, nagbibisyo siya, nagaganito, sinisayang yung oras niya, sinasayang yung time niya, kasi wala siyang desired goal. Only people na walang goal, yun ang nag-waste ng buhay nila. So, stop wasting your time. Para hindi masira yung, ma-waste yung time mo, yung panahon mo, dapat may goal ka. Huwag kalimutan, daily goal, weekly goal, monthly, and most importantly, yung dulo ng 2021. Tanawin mo na siya. Dok, wala pa naman, kaya nga eh. Di ba sabi nga Stephen Covey, The 7 Habits of Highly Effective People, begin with the end in mind. Wala pa yung 2021, padating pa lang, pero alam mo na yung dulo nun. Sa dulo nun, mapupromote ka. Sa dulo nun, magkakaroon ka ng sasakyan. Sa dulo nun, magkakaroon ka ng negosyo. Sa dulo nun, meron kang investment. Sa dulo nun, magkakaroon kang happy family. That's your goal, kapatid. Kailangan may goal ka. Wala yon. Kundi pag nawala yon, dun na magsisimula ang buhay mo, na gagawin mo na yung mga bagay na hindi dapat. Doon ka na start na mag-engage sa mga walang results. Right? Okay? So, third po na G na dapat meron tayo this 2021 is grind. Yeah. So, tinignan din namin ang meaning ng grind. Sa dami ng meaning, ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Grind is work, effort, labor. Work talaga. You really need to work. Alam nyo, hindi ako fan ng work smart. Lalo pag nagsisimula ka, I'm not fan of that. You really have to work so hard. Lahat ng bagay na meron ka ngayon, lahat ng bagay na may mga nagtagumpay sa buhay, they really work so hard. Kaya nga pag tinanong mo yung sarili mo ngayon, kumusta yung work status mo? Kung pa-chill-chill ka lang ngayon, you cannot attain your goal. Dapat i-assess mo yung sarili mo, ito bang ginagawa ko? Am I grinding? Am I working so hard? So, you have to ask yourself, meron ka ba niyan? Nag-e-effort ka ba talaga, kapatid? Anong oras ka ba nagigising? Anong oras ka natutulog? Ilang oras yung working so hard mo? Baka you're working, you're playing. And worse, your 24 hours or 12 hours, hindi ka nag-grind. Alam mo, hindi grinding yung ginawa mo lang normal. Di ba sabi ko nga lagi, huwag mo ipagmalaki na natapos yung report mo. Kasi normal lang yan. Ang ipagmalaki mo, natapos yung report mo, more than what they are expected from you. Yun ang grinding. Yung when everyone else is pagod na, nagpahinga na, ikaw, you're still working. Yung pag iba, nagpapahinga na lang sa terrace, ikaw, nag-work ka pa din. That's grinding. Okay? Alright? So, yun. Doc, masyado kang Hindi, in-emphasize lang natin. Kasi 2021 na dapat may mabago po sa atin. Naalala ko kaya abot mo yung book ni Grant Cardone yan, yung 10X. Ito kasi napakaganda ng book na to. 10X Your Life. Kahit nga hindi 10X 3X Your Life. Ito, 10X Your Life. Grinding is the key of this. The 10X rule. Kahit 10X rule, kahit 3X rule na lang. Triple your effort, triple your time, triple how you think, triple how you change what you are doing. That's grinding, okay? And last G na dapat meron ka is ito, si Doc G. May pasok lang, sabi kanina ni John. May pasok lang yung sarili. Hindi naman. So, lang to? G stands for inspiration. So, I may not be your inspiration, but have someone that inspire you. Have someone that makes you happy. That's very important. Kaya nga, gusto ko ngayon na anong tawag mo doon, John? I-promote. Ganun may tawag doon? I-promote yung change or happiness. Para maging masaya ka lagi.
Okay? Kasi gusto mo, yan ang kaligayahan mo. Hindi mo naman siya makuha, di ba? O hindi naman siya dapat. Baguhin mo yung happiness mo. So, kaya po ko sinabi yung G, have something that will inspire you every day. Alright? So, I don't know what's that inspiration. It can be a place, it can be your passion, it can be anything that can make you happy. Alright? So, if you want, kung okay lang din naman ako si G. So, you can watch my YouTube channel. You can visit my FB, my social media platform. Kaya nga po ako nag-TikTok para lahat pwede mo na makuha kay Doc. Hindi naman. So, you can get, something na pwede kang pag-isipan mo after watching my vlog. Then, kung gusto mong if you want to smile, you can go to my TikTok channel. Nandyan, pakilagay na lang Sir JB TikTok channel natin, okay? Just find inspiration. Ano yun po ang ibig sabihin ng G, okay? So, G-Livers, ayan po ang 4G na dapat meron tayo as we face 2021, okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.